Wow. Wala akong masabi. Grabe. Hello mga kalagwatcha! So yun na nga, welcome back sa ating channel dito pa rin sa Louie TV. Grabe, may nahanap tayong isang cafe na nag-o-offer ng rice meal na hindi natin pangkaraniwang makikita sa isang cafe. Ano nga bang meron sa kanilang rice meal? Mga kalagwatcha, samahan nyo ako, tara! Target locked. Ang pupuntahan natin ngayon ay sa 9 & Cafe, Tayug, Pangasinan. Isa ito sa mga dekalidad na cafe sa Tayug. Ang nakikita nyo mga kalagwatcha ay ang kanilang nakakatakam na rice meal na talaga nga namang legit ang busog sarap. Grabe, habang nag-edit nga ako mga kalagwatcha, natatakam na naman ako. Chawot! Sino ba naman kasi ang hindi matatakam sa ganda ng preparation nila sa kanilang rice meals? Kaya mga kalagwatcha, tara samahan nyo kung gutumin ang ating mga sarili. Charot! Bisitahin na rin ninyo mga kalagwatcha ang kanilang Facebook page, ang 9 & Cafe. Madali lang hanapin ang 9 & Cafe. Located ang 9 & Cafe sa mismong tabi lang ng Tayug Family Hospital. So yun na mga kalagwatcha, na-serve na ang ating in-order dito sa 9 & Cafe, Tayug, Pangasinan. Mga kalagwatcha, bakit nga ba natin pinuntahan at binisita ang 9 & Cafe? Dahil grabe mga kalagwatcha, sa isang pangkaraniwang cafe, hindi ka makakakita na nag-o-offer ng rice meal. So I'm really looking forward na patikman ang kanilang rice meal dito sa 9 & Cafe. Okay, so ang unahin po nating titikman mga kalagwatcha ay ang kanilang caldereta gratin. Ayan, bakit nga ba tinawag na caldereta gratin? Meron po siyang melted cheese on top at ito po yung nakita ninyo mga kalagwatcha na merong pa fire na effect ang 9 & Cafe. O diba mga kalagwatcha, live nating nakita. So I'm looking forward as well na matikman ang kanilang caldereta. And mga kalagwatcha, halos lahat ng kanilang rice meal dito sa 9 & Cafe, modernized na yung kanilang ginamit. So tignan natin kung anong lasa ng kanilang rice meal dito sa 9 & Cafe. Umpisan po natin sa kanilang caldereta gratin. So tignan nyo naman mga kalagwatcha kung gaano kabongga dito sa 9 & Cafe. Pwede mo atang isanla yung kanilang kutsara tindor, hindi joke lang mga kalagwatcha. So samahan niyo po ako sa aking first bite dito sa kanilang caldereta gratin. Let's go! Talaga nga namang, di ba sabi ko sa inyo, pagkahati natin, talagang napakalambot ng kanilang meat, lalo na sa pagkagat natin mga kalagwatcha, napaka-chewy ng beef na ginamit nila sa caldereta nila. At the same time, iba yung atake ng melted cheese nila. Grabe, parang actually hindi siya parang yung normal na caldereta, may ibang akong nalasahan siguro dahil sa melted cheese nila na ginamit sa kanilang caldereta. At the same time, lasang-lasa pa rin yung Filipino flavor ng kanilang caldereta dito sa 9 & Cafe, even though modernized na yung ginawa nilang caldereta. Napansin ko rin, habang inunguy ako, talagang yung cheese niya humahalo sa meat niya, and actually in fairness, napakagandang combination yung caldereta at the same time ay melted cheese. Okay, ang susunod naman natin mga kalagwatcha ay ang kanilang lechon kare-kare. Alam nyo ba mga kalagwatcha, bago nating bisitahin ang 9 & Cafe, nakita ko na to sa kanilang Facebook page, and ito rin yung isa kong nilulook forward dahil
Di ba, alam niyo na mga kalakwatsa, mahilig din talaga ako sa lechon. And fun fact lang mga kalakwatsa, according sa 9 Cafe, yung kanilang karne, niluluto po talaga siya at umaabot po ng 3 hours para ma-achieve nila yung crispiness at tenderness ng meat. So, titignan natin kung talaga nga naman crispy at tender ang kanilang meat. At the same time mga kalakwatsa, sa Louie TV, talagang ibinibida po natin ang isang food, lalo na kung homemade po. Dahil mga kalakwatsa, kung homemade, hindi mo ito malalasahan, hindi mo ito mahanap sa iba dahil sila mismo ang gumawa. Ang sauce na ginamit nila for both kare-kare at bagoong ay homemade nga. So let's go. Tikman na natin ang kanilang lechon kare-kare. So titikman muna natin mga kalakwatsa ang kanilang meat. Makikita nyo naman mga kalakwatsa, talagang obviously na talagang matagal po siyang niluto dahil yung balat po ng meat is talagang parang chicharon na yung nangyari. So, tignan natin mga kalakpatsa kung ano ang lasa ng kanilang meat na ginamit dito sa kanilang lechon kare-kare. Oh, wow. Okay, wow, grabe. In fairness, napaka-consistent nila sa lambot ng meat. Regardless kung beef or pork, isang kagat ko pa lang, parang it melts to my mouth yung meat ng pork nila or yung lechon nila dito sa kanilang lechon kare-kare. At the same time, grabe, okay, talaga nga namang napatunayan nila mga kalagwatsa na talagang crispy yung meat nila at napaka-tender din at the same time, tulad ng beef na natikman natin sa kanilang kaldereta. Grabe! Sa crispiness ng kanilang meat, talaga nga namang magaganahan kang kumain sa kanilang lechon kare-kare. Ang susunod naman nating titikman ay yung mismong sarsa ng kanilang lechon kare-kare. And again, mga kalapatsa, homemade po ito. Sila po ang mismong gumawa. Let's go. Siyempre, ang kare-kare, hindi rin yan mabubuo kung hindi mo siya lalagyan ng sauce. So again, lalagyan din natin ng kanilang homemade sauce bagoong. Alright, let's go. Okay. Ang masasabi ko sa kanilang sauce, sa bagong sauce nila, hindi po siya ganun kaalat, hindi rin po siya ganun kaanghang, kasi yung iba is manghang yung sauce nila. But here, saktong-sakto lang po yung timpla niya. At the same time mga kalapwatsa, yun, sa usual na kare-kare mga kalapwatsa, na-achieve din nila yung lasa ng kanilang sarsa. At again, mga kalagwatsa, ang ginamit nila sa kanilang sauce ay homemade. Gumawa po sila mismo ng peanut butter at the same time, pinimpla na po nila para po magkaroon po ng sarsa yung kanilang kare-kare. Okay, ang nagustuhan ko rin, isa pa mga kalagwatsa, is yung sitaw nila. Ako po mga kalagwatsa, I'm not into mga gulay po na sobrang lutong-luto talaga. Pero sa kanila po, hindi po saktong-sakto lang po luto ng kanilang gulay. Usually sa kare-kare po na nakain ko na po, na talagang lutong-luto yung gulay, but mas gustong-gusto ko po yung saktong-sakto lang yung luto ng kanilang gulay. Siya, isa rin sa mga best-sellers nila ay ang kanilang lechon binagoongan. Ang nakikita ko po dito mga kalagwatsa, meron pa rin po siyang mga gulay. At the same time, yun nga, na-amaze ako sa kanilang topping, sa kanilang lechon binagoongan. Meron po silang kangkong chip. Homemade pa rin po yung ginamit nilang sarsa dito. Sa kanilang kare-kare bagoong, ito rin po yung ginamit po nila dito sa kanilang binagoongan. Yun nga lang po mga kalagwatsa, dinagdagan lang po nila ng timpla yung kanilang sarsa dito sa binagoongan. And fun fact lang din mga kalagwatsa, itong kanilang karne, piniprito po muna nila, and after that, doon na po nila tinitimpla yung kanyang sarsa. Okay, bibitinin ko muna kayo mga kalapatsa dahil nga na-amaze ako dito sa kanilang kangkong chips. So, tignan natin kung anong lasa ng kanilang kangkong chips. At homemade din po yung ginamit ko nila dito pantimpla. So, let's go. Ayan, maririnig yun mga kalapatsa kung gaano ka-crispy yung kanilang kangkong chips. So, nakalapatsa, napansin ko lang, yung kanilang mga meals at the same time, napaka-healthy din ng offering ng 9 Cafe, lalong-lalo na sa mga vegetable or mga gulay na nilalagay po nila sa kanilang rice meal. So, next naman po nating titikman ngayon, ang meat po mismo ng lechon binagoongan. Okay mga kalapatsa,
same lang din po ang pagkakaluto ng meat nila. Ito is umaabot din po ng at least 3 hours. So para ma-achieve nga nila yung crispiness at tenderness ng meat ng kanilang lechon. So titikman na po natin. Okay. Grabe. Ang masasabi ko lang, talagang 9N Cafe, achieve ninyo yung crispiness at tenderness ng meat. Dahil to think mga kalakwatsa, hindi tulad sa kare-kare nila, yung meat po, wala pong nakahalong sarsa. But here sa kanilang binagoongan, meron na pong nakahalong sarsa. Pero yung crispiness po ng meat niya, nandun pa rin. Dahil minsan po, pag nahahaluan ng tubig or sarsa yung karne, is lumalambot po siya. Pero here, sa kanilang meat, dahil nga niluto nila ito ng at least 3 hours, talagang achieve yung crispiness ng kanilang meat. Ayan, at the same time mga kalakwatsa, yun nga. So, usual lasa ng binagoongan, yung kanilang timpla sa sarsa ng kanilang binagoongan. Talagang maganda yung combination na masasabi ko. Maganda yung combination ng kanilang binagoongan at yung rice. At kung sasamahan po ninyo ng rice, mga kalakwatsa. Okay, ang susunod natin mga kalakwatsa, isa pa rin sa best sellers nila dito sa 9N Cafe, ang kanilang katsu curry. Yan. So actually, mga kalakwatsa, first time ko lang din makatikim ng curry with katsu. Dahil normally talagang curry lang talaga and chicken meat. Pero sa kanila ay katsu. Yung curry style po nila ay Japanese style. At yun na nga mga kalakwatsa na gustuhan ko rin dito sa 9N Cafe. Lalo na sa mga health conscious dyan, talagang napaka-healthy yung kanilang food dito. Dahil mga kalakwatsa, ang ginamit po nila sa sarsa po ng kanilang curry ay hindi po gata, kundi fruits po. So more on apple po. So hindi ko alam kung anong lasa ng curry kung ang ginamit is apple. So let's go, samahan nyo kung mga kalakwatsa tikman ang kanilang katsu curry. So unahin nating tikman mga kalakwatsa yung sarsa kasi gusto kong matikman talaga yung style na ang ginamit po is apple instead of yung usual na ginagamit ng Pinoy, which is yung gata. So let's go. Actually, kung titignan mo mga kalakwatsa, parang normal na curry lang din talaga siya na hinaluan na may gata, pero tignan natin kung anong lasa po ng Japanese style ng 9N Cafe sa kanilang curry. Okay, wow. Okay, grabe. Actually, mga kalakwatsa, hindi ka tawag nito, yung apple, talagang, wala akong masabi. Yung curry nila talagang, as in talagang, kahit wala siyang gata, mga kalakwatsa, grabe, achieve nila yung lasa ng curry. At the same time, yun nga, ang kagandahan nito, maliban sa achieve na nga nila yung curry, mga kalakwatsa, healthy pa dahil apple or fruits po yung ginamit nila. And basta wala akong masabi, talagang achieve yung lasa ng kanilang curry kahit hindi po gata ang ginamit nila. Dahil actually mga kalakwatsa, sa curry nga naman, mas nagpapalasa pag nilalagyan natin ng gata. But here, grabe, amazing 9N Cafe, achieve ninyo ang lasa ng curry dito sa inyong katsu curry. Ngayon naman mga kalakwatsa, isusunod naman natin ang meat ng kanilang katsu. So, ito po mga kalakwatsa ay pork katsu. Okay, pork katsu po ang titikman natin this time mga kalakwatsa. Iniisa-isa kong tikman mga kalakwatsa para malaman nyo kung anong lasa ng bawat ingredients ng kanilang food. So, ito mga kalakwatsa, ang kanilang pork katsu, kagandahan po, hindi po ito bili sa labas. Homemade pa rin ito mga kalakwatsa. So, talagang sa Louie TV po, talagang amazing, proud na proud po kami sa mga shop na homemade yung ginagamit nila dahil hindi mo talaga mahanap ito sa iba dahil sila po mismo yung nagtimpla at gumawa ng kanilang pagkain. So titikman po natin ang kanilang pork katsu. Okay yung breading po niya mga kalakwatsa. Ang gusto ko lang dito sa kanilang katsu, unlike sa usual katsu,
mamantika po siya. Pero ito pong kanilang pork katsu, hindi po siya mamantika. So talagang lasang-lasa mo yung breading at the same time yung meat ng kanilang pork katsu. Okay, so tikman na natin mga kalapwatsa, both katsu with curry. Yan, dahil nga katsu curry ito mga kalapwatsa. At syempre, sasamahan po natin siya ng rice. So again, napakaganda ng kanilang food or itong kanilang katsu curry dahil normally sa atin sa Pinoy, ang curry natin is chicken meat, but ito para maiba naman mga kalapwatsa, katsu po or pork katsu ang ginamit ko. Wow. Grabe. Amazing. Amazing yung lasa ng kanilang katsu curry mga kalapwatsa. And itry nyo na po siya. Puntahan nyo na po ang 9N Cafe dito sa Tayug, Pangasinan. Ang nearest landmark po niya mga kalapwatsa ay yung Tayug Family Hospital. Actually talagang tabing-tabi lang po mismo ng Tayug Family Hospital. Alright mga kalapwatsa, tapos na tayo sa mga rice meals nila na ino-offer dito sa 9N Cafe. Actually mga kalapwatsa, ang highlight po talaga ng 9N Cafe is yung mga drinks po nila. Siyempre, yung drinks na yan, hindi mawawala ang partner na pagkain. Siyempre, para merong itutulak yung iniinom natin. Meron po silang ino-offer na creamy chicken 9-witch. Ayan, o diba mga kalapwatsa? Ano nga ba yung 9-witch na yan? Malalaman po natin mamaya mga kalapwatsa. Ito rin po, actually, sila rin po mismo ang gumawa. Yung spread po niya, sila po, homemade pa rin po ito mga kalapwatsa. At the same time, yung chicken po, grilled po yung ginawa nila sa chicken. Hindi po siya fried or hindi po siya pinakuluan, but grilled. So let's go, tikman natin dahil pag grilled talaga, mas lumalabas yung lasa ng meat kaysa dun sa fried. So let's go, tikman na po natin ang kanilang creamy chicken 9-witch. Ang nakikita ko po sa kanilang creamy chicken 9-witch is meron po siyang tomato at lettuce. Normal na makikita din po natin sa sandwich. Meron din po siyang hard-boiled egg. So let's go, tikman na po natin. At ginamitan din po nila ito ng herbs and spices. Huwag ka mga kalapwatsa. So tikman na po natin ang kanilang creamy chicken 9-witch. Wow. Okay. Wow, grabe. Yung spread po nila mga kalapwatsa, talagang lasang-lasa mo yung mga ginamit po nila dito sa spread nila para magkalasa. At the same time, okay, magandang combination po siya at magandang partner po talaga siya sa inumin na ino-offer nila, which is highlighted po ng 9N Cafe. And wala rin akong masabi sa spread po nila, talagang nakaka-proud lang dahil na-achieve nila yung ganitong lasa na sila mismo yung gumawa ng spread ng kanilang sandwich mga kalapwatsa. Okay, mga kalapwatsa, idadagdag ko lang din, napaka-handy ng kanilang creamy chicken 9-witch dahil at saka hindi rin po siya messy kainin. So on the go po, kahit mapa-dine in or take out, on the go po talaga na pwedeng-pwede po ninyo siyang orderin dahil napaka-handy po niya. At the same time, gaya ng sabi ko, hindi po siya makalat kainin. Eto na nga, dito na tayo sa highlights ng 9N Cafe. Siyempre, dahil cafe po siya, hindi po mawawala ang drinks. At ito po ang highlight ng 9N Cafe. Itong coffee mga kalapwatsa, fun fact lang, hindi po powder ang ginagamit nila, kundi beans. And again, 9N Cafe, I salute you dahil ang ginagamit po nila mga kalapwatsa ay beans. Tinutulungan na po nila yung local farmers natin dahil beans po ang ginagamit po nila mga kalapwatsa. So actually talagang saludo ako sa mga cafe na ang ginagamit po nila ay beans, lalong-lalo na is local beans ang ino-order nila or ginagamit dahil tinutulungan po nila ang ating mga local farmers. Ang kanilang drinks mga kalapwatsa ay honeycomb latte. And fun fact na mga kalapwatsa, nakita po natin sa video kanina on top, meron po siyang akala ko butterscotch po siya, but it's a dalgona candy. And sila din po ang gumawa ng dalgona candy na nilalagay po nila on top
ng kanilang honeycomb latte. So, ang kanilang honeycomb latte, mga kalakwatsa, ay nagkakahalaga lamang ng 149 pesos. O, diba? Saan mapupunta ang iyong 149 pesos? Dito lang sa 9N Cafe, Tayug, Pangasinan. Okay, another drinks po nila, mga kalakwatsa, ay ang kanilang Irish cream. On top po, meron po siyang whipped cream. At the same time, ang lasa po ng Irish cream ay may pagka-butterscotch flavor po siya, mga kalakwatsa. Again, itong drinks nila is nagkakahalaga pa rin po ng 149 pesos. Okay, mga kalakwatsa, so syempre after ng kanilang coffee drinks, meron din po sila sa mga hindi po mahilig ng coffee, meron din naman po silang non-coffee or milk-based po. So tulad po nito, mga kalakwatsa, ito po ang kanilang Mango Moo. Bakit nga ba moo? Dahil syempre, mga kalakwatsa, ang ginamit po dito ay gatas or milk. So mga kalakwatsa, nakikita ko po sa kanilang Mango Moo, talagang sa mga health conscious dyan, talagang napaka-healthy din talaga yung ino-offer ng 9N Cafe dahil fresh fruit po ang ginagamit po nila dito sa kanilang Mango Moo. So, maliban po sa kanilang Mango Moo or sa lahat ng kanilang Mousse series, pwede rin po siyang maging float. Ang ibig ko po sabihin, mga kalakwatsa, on top po, lalagyan po nila ng ice cream sa any of the Mousse series po nila. Okay, tikman na natin ang kanilang Mango Moo. Wow, okay. Wow. Okay. Wow. Wala akong masabi. Grabe. Kung ihahantulad ko yung lasa niya sa pangkaraniwang kinakain natin, lasa po siyang mango graham float. But ang pinagkaiba po nito, mga kalakwatsa, iba po yung nalasahan ko sa kanilang Mango Moo. Talagang wala akong masabi sa lasa niya. It's for you to taste, mga kalakwatsa, dito sa 9N Cafe. Grabe, must try nga naman at best seller talaga sa isa sa mga Moo series nila. Masasabi kong talagang best seller dahil talagang may kakaiba sa lasa niya, mga kalakwatsa, and it's for you to taste. Again, ito po ay nagkakahalaga ng 129 pesos lang. So, di ba, mga kalakwatsa, saan mapupunta ang 129 pesos mo at the same time 149 pesos versus sa may ibang mga shops na kailangan mo pang gumastos ng more than 200 pesos. Bisitahin nyo na po, dito na po kayo sa mas affordable sa 9N Cafe, Tayug, Pangasinan. Okay, so syempre hindi rin mawawala ang pastries sa cafe, and 9N Cafe is also offering pastries po. Tulad po nito, mga kalagpatsa, ito pa yung kanilang blueberry Danish. So ito na nga, grabe, actually nagulat ako sa price ng kanilang pastries dahil it only cost 60 pesos, mga kalagpatsa. O diba, hindi talagang napakasulit na, affordable na for only 60 pesos. Okay, so yun na nga, mga kalagpatsa. I'm with the owner of 9N Cafe dito sa Tayug, Pangasinan, si Ma'am Nina. And Ma'am Nina, thank you for having us here sa napakaganda po ninyong shop. At thank you for inviting Louie TV po para bisitahin po ang 9N Cafe. Thank you rin sa pagbisita. Sana na-enjoy mo yung mga food. Yes, super po, Ma'am Nina. Grabe, amazing yung food ng 9N Cafe. And Ma'am Nina, pwede po ba ninyo kaming bigyan ng background? Paano po ba nag-umpisa ang 9N Cafe? Actually, yung 9N Cafe, 2019, nag-open ako ng 9N Cafe sa Tayug. Tapos, after nun, during February 2020, nag-open din kami ng 9N Restaurant. Pero nung nag-struck yung pandemic, nilipat namin actually yung cafe, tsaka 9N Restaurant to Santa Maria, na ngayon ay Camp 9N Grill. And after some time, siguro since 2021 nandun, napag-desisyonan namin na ibalik ulit yung mga coffee and drinks na talagang gustong-gusto ko. Kaya nag-open ulit kami ng 9N Cafe na nakafocus naman sa mga drinks and as well as food din naman. Ay, so thank you so much po, Ma'am Nina, for sharing kung ano pang history ng 9N Cafe. Nagtataka lang po ako, Ma'am Nina, bakit po ba 9N ang pangalan po ng 9N Cafe? Actually, ang dami na rin nagtatanong nun. Yung 9N, ano siya, unit number siya nung college ako. Sa unang school, unang college ko na hindi ko natapos. So,
So, after nun, after entrepreneurship kasi, hindi ko natapos yon. Nag-culinary ako, which is natapos ko. So, ginusto ko na maging pangalan is 9N para maging reminder sa akin na kahit mag-fail ako sa una, ang pinaka-importante is mag-step up pa din at i-push kung ano talaga yung dreams and ano yung goals mo in life. Siyempre, andun na rin yung tulong ng family and friends ko, lalo na yung parents ko. Kaya, shout out ko na din. Kaya, ayun, kaya naging 9N para reminder na rin for the future. So, grabe, yun naman palang ang history kung bakit 9N ang pangalan ng 9N Cafe, and yun na rin ang motivation ni Ma'am Nina na mag-push pa para mag-push pa into success yung kanyang business. So, thank you again, Ma'am Nina. Pwede po ba ninyong imbitahin ng ating Louie TV viewers sa mga nanonood para bisitahin po ang 9N Cafe? Sige. Hello, Louie TV viewers. Ako nga pala si Nina from 9N Cafe. And sana bisitahin nyo kami dito para matry nyo yung food and drinks namin na for sure magugustuhan nyo. Ayun, tara dito. Grabe naman yun! Busog na naman tayo. 9N Cafe, thank you so much sa amazing food. Napakasulit, napakasarap. At mga kalakwatsa, abangan po ninyo ang part 2 natin sa 9N Cafe at bisitahin na rin po ang 9N Cafe dito sa Tayug, Pangasinan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at nakapag-follow sa Louie TV, i-search lang ang Louie TV sa Facebook at YouTube. Dahil hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa. Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.